Hi guys, it's me, Tinmay Arcenas, and welcome to my channel where we talk about beauty and business. So for today's video, i-share ko po sa inyo ang morning routine ng aming mga poultry boys sa aming layer poultry farm. Importante na may routine talaga sa management ng isang farm at pag-aalaga ng manok dahil unang-una, kung meron kang sinusunod or fixed na schedule of activity sa farm mo, hindi ito makakakos ng stress sa mga manok. Pagpabago-bago kasi ang schedule ng mga ginagawa sa farm, meron talaga itong malaking impact sa kalusugan ng ating mga alaga at yun ang dapat nating iwasan para ma-maintain ang optimum health nila. Sa pamamagitan din ng pagkakaroon ng routine ay mamimaintain natin ang kalinisan sa ating farm at from time to time malalaman natin ang status at condition ng ating mga alagang manok, ma-check natin ang kanilang performance at maa-address natin kung ano pa ang kailangan ng ating mga alaga. Nagsisimula ang araw sa farm 5 in the morning para magpakain ng mga manok. Dito sa farm meron kaming 4 divided feedings at ito ang first feeding schedule or time nila in a day. More or less 1 hour ang pagpapakain ng mga manok depende sa dami ng hinahandela ng poultry boy. At pagkatapos ay linalagyan ng tubig ang mga tangke ng bawat building para painumin ang mga ito. Bawat building din dito ay may naka-assign na tao na siyang mag-aalaga ng mga ito. Minsan, kapag merong nakaschedule na pagbigay ng supplement, during this time din binibigay kasabay sa tubig. Pagkatapos pakainin at painumin ng mga poultry boys ang mga alaga nila, oras na para sa kanilang almusal. Usually 7 or 8 a.m. sila kumakain. Pagkatapos mag-almusal ng ating mga poultry boys, naghahanda na ulit sila para sa paglilinis ng mga poultry buildings at buong farm. Sa pamamagitan nito, maiiwasan natin ang mga sakit na dulot ng maruming kapaligiran at mapapahigpit natin ang biosecurity. Pagkatapos linisan ang mga poultry building, magpapahinga ulit ang ating mga poultry boys in preparation sa pagpapakain at pagpapainom ulit ng mga manok. Mga 10 a.m. usually yung second feeding time ng ating mga alaga. At pagkatapos ng pagpapakain, pagpapainom ng mga manok at paglilinis ng mga buildings, oras na para mag-harvest ng mga itlog. Usually 11 a.m. nila itong ginagawa at ready na for pick-up papunta sa aming egg room para ma-sizing at ma-deliver na ang mga ito sa aming mga customers. So guys, yun po yung pinasimpleng morning routine sa aming layer poultry farm and hopefully ma-share ko po sa inyo yung buong daily routine sa aming farm soon. And kung meron na po kayong mga existing layer poultry farm at sa mga nagbabalak po dyan magkaroon ng layer poultry farm, pwede nyo po itong maging guide sa pag-manage ng schedule of activities nyo every morning. So guys, I hope you learned something from me today again. Don't forget to like and share this video. Write your suggestions, requests, and recommendations in the comment section down below. And please subscribe to my channel, Tinmay Arcenas, and click the bell button beside it so you'll be notified whenever I post a new video and para ma-update kayo kung meron akong mga bagong business tips and vlogs. Thank you guys so much for watching this video and I hope to see you in my next one. Bye!